Una po sa lahat, pakikiramay po sa pamilya ni Jemboy Baltazar. Kay Ma'am Roda, kay Sir Jesse. Hindi po natatapos dito ang lahat. Papasalamat po tayo sa Department of Justice na inanunsyo kahapon na uubusin ang lahat ng legal remedies sa kasong ito, gaya na lang ng pag-akyat sa Court of Appeals. Kaya, kahit pakiramdam natin ay nabigo tayo kahapon, hindi tayo magmamasid lang. Tuloy ang laban para sa malawakang pagbabago sa loob ng ating mga institusyon, kung saan ang hustisya ay hindi lang para sa mga mayayaman at may kapangyarihan. Nirerespeto naman natin ang hatol ng korte sa kasong murder laban sa mga pulis na botas. Pero yung 5 sa 6 na pulis, lalaya, uuwi na. Ang pamilya Baltazar, habang buhay magluluksa, nasang banda dyan ang pananagutan. Kung epektibo ang aksyon laban sa mga tiwaling pulis, natanggal na sana sa serbisyo si Police Staff Sergeant Jerry Maliban, na dating nasangkot sa robbery extortion, siguro buhay pa si Jemboy ngayon. Sana po maisapinal na ng PNP ang pagtanggal sa serbisyo ng mga pulis na sangkot dito, lalo na yung 6 na akusado sa korte. Dapat hindi na nila magamit ang kanilang posisyon at armas bilang pulis laban sa iba pang Pilipino. Bunga na rin ang ating mga investigasyon dito kay Jemboy at sa iba pang gusot sa loob ng PNP. Isinama natin sa Organizational Reforms in the PNP Bill, Senate Bill 2449, na ipinasa ng Senado ang amyenda para palakasin ang internal accountability mechanisms ng PNP. The bill, among other things, will empower the PNP Internal Affairs Service to conduct motu proprio investigations during 1. Incidents of death, serious physical injuries, and human rights abuses during police operations. 2. When police officers are involved in crimes such as murder, kidnapping, illegal detention, robbery, violence against women and children, and crimes involving moral turpitude. Inuulit ko rin po, dapat bigyan ng sapat na proteksyon ang pamilya Baltazar upang siguruhin ang kanilang kaligtasan laban sa anumang pananakot, banta, o ganti. After Jemboy's killing, 2 men connected to him have since been gunned down, Daniel Soria and John Ray Basie, who was the PNP's original target. May katwiran ang takot ng mga testigo at ng pamilya Baltazar. Kaya hindi tayo titigil, hindi tayo mananahimik. Magtitimpi tayo hanggat kaya, pero tuloy ang laban. Ngayon po, gusto ko pong bigyan ng pagkakataong makapagsalita rin sa kanilang naging reaksyon sa desisyon ng korte kahapon sa kaso ng kanilang anak. So, una na po si Ma'am Roda, tapos si Sir Jesse. Ang naging reaksyon ko po sa naging desisyon kahapon sa kaso ng anak ko, dahil ang inaasahan po namin na lalabas sa resulta, makukulong po silang lahat. Pero hindi po eh. Isa lang po ang makukulong, pero 4 na taon lang po. Yung iba po, 5, makakalaya. Eh, ganun lang po ba yung buhay ng anak ko? Na parang hindi tao yung napatay nila. Sila makakalaya. 4 na taon lang makukulong. Pero yung anak ko, habang buhay na hindi na makakabalik, hindi na makakapag-aral. Saka may pangarap po sana yung anak ko na maging seaman. Ayun po yung inaanam sa pagkakamali lang nila.
pwede ba sabihin nagkamali sila, may pinag-aralan sila, dapat alam nila yung ginagawa nila. Dahil taong bago sila maging police, hindi ba nila naisip na meron sila yung may tao na mamamatay sa gagawin nilang operasyon na yun. Sana po, wala na po magulang na katulad ko na mamatay ng anak dahil po sa mga polis na inaano po nila yung kapangyarihan nila. Inaano ko rin po yung ibang namatay na katulad ko magulang. Sana po, ipaglaban po natin yung karapatan natin. Sana po makuha natin yung justisya sa pagkamatay ng anak natin, kapatid at pamilya. Yun lang po yung hinihiling ko sa katulad ko na sana po makuha namin yung justisya at lalaban po kami para sa pamilya po namin. Yun lang po. Salamat po, Rhoda. Sir Jesse. Lalaban po kami hanggang sa huli. Kami ng pamilya namin. Hindi po kami susuko sa ganung ano lang. Ang laban na to para sa mga nangyari sa anak ko. Nawalan kami ng kahit sa isang gabay ko sa paghahanap buhay. Napakasakit sa amin ng pamilya ko na hindi na namin siya makikita kahit habang buhay. Ilan po. Salamat po, Jesse. Salamat para doon. Kaya po't nananawagan kami na sa kabila nitong, well, na-shock ang karamihan na desisyon sa korte, pero ang PNP ay meron ding magagawa sa panig nila. Kaya nga po't ang panawagan namin ay i-dismiss na sa serbisyo. Kung dishonorable discharge ba iyan, ay kung anuman sa kanilang mga alituntunin, yung tamang dapat na disciplinary action sa mga tauhan nila na naging responsable dito sa pagpapatay kay Jemboy. Wala pa po kaming official notice na hiniwalay na sila sa serbisyo. At yun na nga, yung 5 sa 6 ay yun ding araw ng kahapon ay lalayan na dahil na-serve na daw nila ang dapat nilang ma-serve ayon sa desisyon ng korte. At yung isa lamang na dapat sana wala na on the ground nung araw na iyon dahil meron ng prior kaso ng robbery extortion, yung isa lamang ay magsuserve ng time. Pero 4 na taon lamang sa kanyang ginawa. Opo. Pinaalala nga ni na Ma'am Rhoda at Sir Jesse na hindi lang sila ang pamilyang nakatanggap ng ganitong dagok na mapatay ng anak, mawala ng anak sa napakamarahas na paraan at hindi pa makakuha ng ganap na hustisya para sa pagpatay sa anak nila. At sa kabila ng kanilang pagluluksa ngayon at yung shock nila sa naging desisyon nakukuha pa nilang isipin yung iba pang mga pamilya na maaring makaranas ng ganitong trahedya at ayaw nga nilang maulit pa. Ibig sabihin, yung ating criminal justice system ay malaki pa ang pagkukulang, lalo na sa mga pamilyang hindi mayaman, mga pamilyang hindi maimpluensya, pero bilang mamamayan, dapat lang makaasa pa rin ng hustisya, ng higit pang hustisya. Mula sa ating gobyerno, sa ating criminal justice system, sa kapulisan na isa sa mga haligi ng criminal justice system. Kaya sabi nila at sinasabi ko rin, sinasabi rin namin kaisa nila, hindi pa tapos ang laban, tuloy ang laban. So ma'am, ano po yung legal remedy na ikinukonsidera ng pamilya ngayon? Yung isa pong inanunsyo kahapon at
sabi nila kanilang inaasahan at sabi ko rin kanina, inaasahan ko rin ay yung anunsyo ng Department of Justice na i-exhaust pa rin nila bilang pagsuporta sa pamilya, i-exhaust lahat ng legal remedy sa kaso ni Jemboy. Pati kasama na po yung pag-angat ng kaso ng murder sa kanya sa Court of Appeals. At sa tingin ninyo, malakas yung ebidensya para talaga makonvict yung mga involved na police? Siguro yung isang nasa likod ng shock naming lahat kahapon ay maraming ebidensya sa kabila nung hindi ganap na kooperasyon ng PNP ay nakalap pa rin ng pamilya ng kanilang mga abogado, no? At hinarap nila lahat iyon, mga saksi at mga ebidensya dun sa pagdinig sa korte. Sorry, pakiulit yung tanong. Kasi di ba may mga legal remedies silang yes. kinukonsider. So confident kayo, malakas yung chance na makamit pa rin nila yung justice dahil malakas yung ebidensya. At dagdag dun sa mga nakalap nilang ebidensya sa tulong ng kanilang abogado, ang dami rin lumabas dito sa Senate hearings na sa palagay ko nagamit din, kung hindi man lahat, yung ilan sa kaso sa korte at magagamit pa rin sa pag-angat ng kaso sa Court of Appeals. Of course, inaasahan din ng DOJ ang tulong ng Office of the Solicitor General dahil lumalabas procedure po nila. Kailangan katulong ng DOJ ang OSG sa ganitong paghahanap pa rin ng hustisya ng isang pamilya pagkatapos ng isang court decision para maiangat at maidulog sa isang mas mataas pang korte. Last na lang, ma'am. So may nakikita ba kayo na parang kinakailangan pang legislation para matiyak talaga na kahit mahirap yung involved sa isang kaso, makamit niya yung hustisya? Well, yung isa na po ay ongoing, yung nabanggit ko rin po kaninang PNP Reorganization Bill, na yung isang amyendang ipinasok namin ay precisely palakasin ang Internal Affairs Service ng PNP na dapat meron itong mandate at capacity, hindi lang para sa administrative, pero kahit para sa criminal cases. Yun din po kasi yung isang ikinakagulat, ikinabibigla ng pamilya, na bakit dito sa kasong ito, yung mga akusado ay sa loob ng inimbestigahan halos lamang ng sarili nilang mga comrades in arms sa loob ng serbisyo na hindi pa malakas ang Internal Affairs Service o iba pang mekanismo sa loob ng PNP para sa talagang seryoso at mabigat na pag-iimbestigasyon. So hindi nagbibigayan ng konfiyansa sa kanilang pamilya o sa buong publiko na walang impunity dito, na meron talagang pagsingil ng accountability sa sarili nilang mga tauhan, ang institusyon mismo. Kumustahin ko lang po yung pamilya, yung mga magulang ni Jemboy, pagkatapos bumaba yung hatol. Ito po ba yung, kayo po ba nakakaranas pa rin po kayo ng harassment? Or lalo na nito, pagkatapos nung kahapon, ano po nangyari? Wala naman po. Ang nilang talaga namin matanggap na bigla kami sa naging desisyon sa pagkawala ng anak ko na ganong kabilis. 4 na buwan lang na may desisyon na hindi mo nila talaga inano kung ano talaga yung dahilan ng pagkamatay ng anak ko. Ano, ma'am, yung naisip nyo kahapon habang nakikita nyo yung mga suspect, yung mga allegedly nakapatay doon sa anak ninyo, nandun sa loob ng korte, tapos narinig nyo yung hatol na not guilty, yung iba, tapos yung isa, yung 4 na taon lang taliwas doon sa inaasahan nyo. Yung naramdaman ko, parang nakita ko uli yung namatay siya, nabuhat po siya ng asawa ko. Nahirap siya. Para po nilang pinatay uli yung anak ko sa naging decision nila sa 6 na police. Yun po yung inaano ko na
sobrang sakit. Tapos ganun lang po yung magiging decision na kabilis na apat na buwan lang po sila makukulong. Sobrang sakit po sa amin, sa pamilya po namin na ganun lang po pala ng buhay ng tao na mahirap ka na mahirap po humanap ng katarungan at ng hustisya na katulad namin. Sa, ang inaano ko po sana po sa iba pang mga katulad namin na magulang o kaya kapatid, ang inaano ko po sana po, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Nandiyan po yung Diyos na siya po yung nakakanon na matutulungan niya tayo sa mga tumutulong po sa amin. Malaki po yung pag-asa namin na makuha po talaga namin yung totoong hustisya sa pagkamatay ng anak ko na si Jemboy. Masakit po na ganun-ganun lang na ang hatol sa kanila. Di po katanggap-tanggap yun sa amin, ng pamilya namin. Ang Internal Affairs Service naman ng PNP ay sinastaff, hindi lang ng mga PNP officers, pero ilan ding mga civilian professionals o experts na hinahire nila para magpatakbo ng kanilang IAS. So dapat yung ganyang pag-complement no, ng staffing sa loob ay dapat makadagdag ng weight o heft sa legal capacity ng IAS para mag-set ng tone at disiplinahin at kapag kailangan i-correct yung sarili nilang ranks. Opo, meron naman pong ibang pulis na maatin po doon na nag-witness sa amin. Meron naman po. So, inaano ko po kasi simula, yung hindi po na-imbestigahan kasi nung mabuti yung pagkamatay ng anak ko kasi simula, sa bangka pa lang. Hindi po sila doon na nag-imbestiga. Hindi po sila nakahanap ng basyon ng bala, yung kamag-anak pa po na nakakuha yung kay Jemboy. Wala, hindi po talaga sila umakyat sa bangka. Na tinamaan nga po yung bangka na lumubog po yung bangka. Hindi po nila alam. Natapos yung ang nagsabi pa po sa akin ng investigador, ay binugbog pala si yung witness po namin. Siya po nagsabi, kayo po yung investigador. Tapos itatanong niya sa akin na binugbog pala yung witness namin. Tapos ay may nakuha pala si ganito yung kamag-anak namin na ano. Di sana po sana siya yung nag-effort na naghanap ng ebidensya para po sa anak ko. Eh, hindi po kami po talaga yung nagpursige para po magkaroon kami ng hustisya para sa anak ko. Opo, kulang po talaga yung effort po nila na matulungan po nila kami para magkaroon po kami ng hustisya para sa anak ko. Okay. Bago si Raymond, meron lang ano, pinadala ng question si Jairo ng Rappler. Senator Lisa, ano po ba ang
Totoo po, at binanggit po yun ni na Ma'am Rhoda at Sir Jesse, may mga previous cases. Maalala po natin si na Kian De Los Santos, si na Carl Arnaiz, si Kulot, marami pang mga bata maging nung panahon ng mga extrajudicial killings hanggang ngayon dito kay Jemboy. At yung sa dalawang pinatay pa pagkatapos niya, kung hindi ako nagkakamali, at least isa sa kanila, minor de edad din, no? Opo. Or pareho bang minor de edad? Opo. Opo. So, yung tanong ay ano pang kailangan gawin? Pakiulit yung tanong. Ang tanong niya ay, ano ba ang dapat gawin to ensure that to ensure lighter penalty sa mga cops involved? Well, pwede rin nating itanong yon sa mga abogado ng pamilya Baltazar sa DOJ, lalo na sa kanilang pakikipag-ugnayan sa OSG. Dahil bukod sa pwede namin gawin ditong mga investigasyon in aid of legislation, and speaking of legislation, halimbawa yung pag-amyenda nga nung PNP reorganization bill, malamang sa hindi, may mga reforma pang kailangan gawin sa criminal justice system mismo. Yung mga haligi nito, kasama na ang Philippine National Police, yung ating judiciary, at iba pa, no? There are at least four other pillars yata, pati yung correctional system. Dahil ang payak o essential na pagkaintindi natin sa hustisya at sa criminal justice system ay dapat ito isang sistema na kapag may mamamayan o institusyon, lalo na ng Estado, na nakalabag sa karapatan ng mamamayan, yung mamamayang iyon, yung pamilya niya, lalo na dito sa ating mga menor de edad tulad ni Jemboy, ay dapat makatanggap ng hustisya. Hindi yung sa kabila nung karahasan at trahedya at napakatinding sakit sa puso na naranasan nila, ay may pangalawang dagok pa dahil nabigo silang makakuha ng hustisya sa mismong sistema na dapat ay maghahatid nito sa kanila. So, lumalabas na isa na naman itong pagsasalamin o mukha ng impunity na ilang mga taon na nating ninalabanan, na hindi dapat na kapag may pumatay, may nag-extrajudicial killing, or may nagplano ng ganitong operasyon at pumatay sa bata, ay slap on the wrist lang. Palalayain na ang 5 sa 6 sa mismong araw ng desisyon. At yung isa ay mabibilanggo nga pero 4 na taon lamang. Samantala yung bata ay naagawan na ng kanyang buong buhay at mga pangarap. At yung pamilya niya ay naagawan ng isang Jemboy. So, ibig sabihin, ang dami pa natin kailangan gawin para talaga basagin yung kulturang iyan ng impunity. Basagin sa ating mga institusyon at basagin sa ating kultura, sa ating mga ugali at pag-uugali. Maayos lang sa ibang usapin pero related naman sa yung hustisya pa rin. Reaction lang sa naging payo ni Pangulong Bongbong Marcos kay Pastor Apollo Quiboloy. Dapat humarap sa investigasyon ng Kamara at ng Senado. Sang-ayon po ako kay Presidente. Dapat humarap talaga si Apollo Quiboloy sa pagdinig, pati dito sa Senado. At gaya ng sinabi ko nung isang araw ay bukas ang Senado para sa kanyang panig at siya lamang ay aming hinihintay. Ito ma, pag magmatigas pa rin si Pastor Quiboloy na humarap, ano yung parang worst case scenario na mangyayari? Well, nabanggit ko rin earlier na ang susunod na scenario ay kapag hindi pa rin sila humarap sa bisa ng subpoena, ay isa-cite ko sila in contempt at paa-arestuhin. Wala pang info na may intensyong humarap. At ang isang huling sinabi nila tungkol sa pagdinig, yung isang paglalarawan nila ay bogus hearing. So, wala pa rin sa tamang ugali ng pagrespeto sa hearing ng komite ng Senado
at wala pang sinasabing intensyon na i-honor yung subpoena. Well, sa kabila nung pagbanat ni Kibuloy pati kay Presidente, siguro naman ang pananalita ng occupant ng pinakamataas na opisina sa ating gobyerno at bansa, siguro naman may kahit konting bigat yon. Pero tingnan po natin, dapat lamang may bigat po sa kanila iyon. Hello, ma'am. Ma'am, what could you say about the yung pronouncement ni Senator Tolentino that Kibuloy should be afforded due process? And in fact, he cited the case of Blue Ribbon versus Neri, that he could seek redress before the court. He could? Redress before the court. And parang sort of saying na pwede niyang i-defy yung Blue Ribbon. Ang Blue Ribbon po ang pinaka, kumbaga, isa sa primus, or siya yung primus inter pares sa mga komite dito sa Senado. At in the same manner, lahat po ng komite ng Senado, ayon sa aming rules at kinilala po ito mismo ng Korte Suprema, ay may mga kapangyarihan na ginagamit po namin sa investigasyon in aid of legislation. Kibuloy is being afforded due process. Dun sa ibang sangay, sa judicial, meron ng mga hinaing kaso laban sa kanya at yung isang dinismiss sa Davao ay on appeal ngayon sa Department of Justice. Merong ding ongoing cases laban sa kanya at investigasyon sa Estados Unidos, ibang bansa pa, kung saan finreeze yung assets nila at nilagay sila sa most wanted list ng Federal Bureau of Investigation. At ina-afford din siya ng due process dito sa Senado. Dahil pagkatapos unang pasaliktain ang mga victim survivors na dapat lamang, ay ilang ulit silang inimbita, ngayon sinasabpina, para madinig din yung kanilang panig. That is due process all around. The committee assures Kibuloy as it assures and has always assured any and all witnesses na humarap sa amin na they will have the chance to answer the questions and to present their side dun sa subject ng resolution. Ang komite, the committee always observes respect for the different resource persons, anumang panig sila ng resolusyon na iniimbestiga. Sorry, the first part of your question, sinabi ni attorney. Ang language ng resolution is firmly on the side of the victim survivors, of the witness. At the same time, sa pagpapatakbo ng hearing, dinidinig lahat ng stakeholders. We've already heard, for example, yung Jose Maria College. Iniintay na lang talaga si Kibuloy mismo na humarap at madinig. Ma'am, it would appear na si Senator Tolentino was referring to due process before a court and not the Blue Ribbon. In fact, I asked him if it could set a bad precedent on other personalities who would be invited by the Blue Ribbon to defy the order of the Senate. Kung ako yung tinanong nyo sa ng tanong na yan, sasabihin ko, syempre. Kasi ang Blue Ribbon, halimbawa ang komite na pinaka nag-iimbestiga sa misfeasance, malfeasance, and nonfeasance, minsan na dati ang Blue Ribbon nung iniimbestiga namin yung formally, we took exception dun sa pagbabawal ni Duterte na presidente noon na humarap sa amin at sumagot yung kanyang mga cabinet members. Dahil sabi namin, kinailangan kahit ang sitting president ay kumilala sa kapangyarihan ng Blue Ribbon Committee, magpatawag, magtanong at marinig ang sagot ng mga resource persons, kahit sila pa ay galing sa executive. Dahil hindi lamang
sa iisang branch ang judiciary na may due process ang isang mamamayan. Meron din, I suppose, sa executive at siguradong meron din dito sa legislature. Alam po yan ng lahat ng mga current at dating naging tagapangulo ng Blue Ribbon Committee. Ang mga lawyer, unless sila ay resource person din, tulad nung abogada na member din ng administration ng Jose Maria College, kaya pinayagan siyang magsalita, ang mga abogado pag nag-a-appear dito ay counsel nung kanilang mga kliyente na resource persons. So, unless kilalanin sila for good reason bilang resource person, hindi sila ang magsasalita. Kaya nga, nung unang pagdinig, sinabi ko na hindi mag-field ng questions dun sa unang abogadong pinapunta ni Kibuloy dahil ang subject ng resolution ay mga personal na allegations sa bedroom ni Kibuloy. Hindi naman fair itanong kay attorney, hindi rin fair itanong sa buong kingdom. Si Kibuloy lamang ang pwedeng sumagot. And as for the so-called threats, it's rare na in one day, dalawang beses ako sumang-ayon kay Presidente. Pero nakikiisa din ako sa reaksyon nila na who would want to do that? Parang sino ba naman ang gagawa nun? And as I said before, simple lang ang hinihingi kay Kibuloy na humarap sila. Kaya huwag pa victim. Ang simpleng hinihingi sa kanila ay humarap at sumagot sa Senado. Ma'am? Ang formal pa lang na action ay yung pagtanggap sa subpoena ng Senado. Pero wala pa pong pag-signify na i-honor yung subpoena at haharap dito. Siguro nagre-refer si Duterte dun sa sinabi nung isang witness namin, si Elias Rene, salamat, na may nakita siyang ibinaba ng mga sako tapos tinanggal yung mga laman dun sa grounds or sa lawn ba? Sa tent, na malapit sa mansyon na may lamang iba't ibang klaseng mga baril. So, on the record pa rin yon sa proceedings ng pagdinig ng komite, and I take note from the media dun sa sinagot ni Duterte. Ma'am, according to Senator Robin Padilla, parang pakikiusapan niya kayo na tapusin na yung investigation at kung may basihan, ipagharap na lang ng kaso sa korte si Kibuloy kasi kung ipipilit daw yung pagsabina o kay paggas, issue ng warrant of arrest kung hindi humarap, baka daw magdulot ng gulo dahil million-million daw ho yung followers ni Pastor Kibuloy. Million-million ang followers nila, pero yung ilan sa kanila at hindi natin alam kung ganong kakaunti ay nagreklamo at kabilang sa mga humaharap sa komite. Dahil sa kabila ng kanilang sinserong pananalig at sinserong pag-asa na mabubuhay sila ng matiwasay sa kanilang pananalig kay Kibuloy, sa kabila nun, nakaranas sila ng teribleng mga pang-aabuso, pananakit, at iba pa. Yung paulit-ulit na sinasabing sa korte na lang iharap, ginawa na yon ng ilan. At malamang gagawin pa ng ilan. At yung isa nga, dahil dinismiss yung kaso nila sa Davao, ni-raise at on appeal hanggang ngayon sa Department of Justice. At ongoing nga yung mga kaso kahit sa ibang bansa. Mas madali ngang matatapos yung hearing pag humarap na si Kibuloy . Kasi siya yung iniintay ng komite. Siya ang iniintay ng chair, siya ang iniintay ng Senado. Kaya't hindi matatapos ang pagdinig hanggat mayroong pang mga
witness, victim survivors na lumalapit at gustong magtestigo, pero sigurado, mas madaling makukumpleto ang trabaho ng komite pag humarap si Kiboloy. Hindi terminate yung inquiry hanggat hindi humarap si Kiboloy. Hindi naman sa hindi ito terminate hanggat hindi sila humarap dahil pag talagang nagmatigas sila hanggang sa huli na hindi humarap, pag dinedma nila at binastos yung subpoena, pag sapilitan pang kailangan ko siyang i-cite in contempt at paaresto, at a certain time, pag nakapagsalita na on the record yung mga resource persons namin, iterminate namin at isusulat ang committee report kahit nag-decline si Kiboloy na humarap at mag-go on the record sa committee. Nag-uusap naman kaming lahat ng mga senador on the floor. Pero alam naman ng lahat ng senador dahil bawat isa sa amin ay nagpapangulo sa mga komite na pagkatapos ng investigasyon ay may power of subpoena ang komite. Pagkatapos ng subpoena, may power of contempt and arrest. At siguro by now halos lahat, kung hindi man lahat sa amin, ay nagamit ang mga kapangyarihang iyon ng aming mga komite in aid of legislation bilang kami gumagawa ng aming trabaho bilang senador. Yun yung isang hamon, and I think ang pagpilit nila ng plebisito sa kanilang Peking People's Initiative o plebisito sa isinasabing amyenda sa economic provisions lamang ng konstitusyon, I think it's a bad idea. Any which way na gawin yan sa ngayon. Ako po'y tutol sa tsatsa, whether sa economic or sa political provisions, whether sa pamamagitan ng People's Initiative, lalo na itong Peking PI nila, o sa pamamagitan ng isang malakon-as na proseso, dahil hindi pa nga sigurado con-as ba ang ginagawa ng Senado o ng House sa ngayon. Tutol talaga ako dyan.